Natupok ng apoy ang isang karinderya sa Tomas Cabile Street, Tabaco City alas 10:30 kagabi. Ayon kay Fire Senior Inspector Edgar Tanyahura Jr., Acting City Fire Marshal ng Bureau of Fire Protection Tabaco City, isang concerned citizen ang nag-report sa kanilang tanggapan. Umabot sa unang alarma ang sunog at na-fire out alas 11 na ng gabi. Mabilis umanong kumalat ang apoy dahil gawa lamang sa light materials ang nasabing karinderya. May tumawag from dito po sa Tabaa, Red Box dito sa may tumawag na hindi naman po nagpakilala kasi naratel na ng tumawag, and then tumawag din po yung ating Chinoy dahil malapit lang nga po sa area, so nagresponde po tayo doon. Maswerte namang walang nasaktan at walang nadamay ng mga katabing establishmento. Paalala lang po sa ating mga kababayan na sana po ay mag-ingat tayo, lalo-lalo na po ngayon na oras ng mga bakasyon, umaalis tayo sa ating mga bahay. Minsan tayo ay nakakalimot sa pagtanggal ng mga electric appliances natin na nakasaksak, and especially yung mga naninigarilyo, iwasan din po natin yung pagtapon ng kung saan-saan ng mga sigarilyo, lalo-lalo na yung ibang parte ng Bicol Region ay nakakaranas pa rin ng kainitan. Nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng Tabaco City BFP sa kung ano ang pinagmulan ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.